Okay, okay. Uy, butterfly! So, lalaban tayo ngayon. Yung ating mas batik. Butterfly Pokemon. Ito ay Cabinom. Kalaban natin si Gabeno. Ayan. Makita? Makita na? Salita ka na lang ako. Okay, okay. Uy, butterfly! So, lalaban tayo ngayon. Yung ating mas batik. Butterfly Pokemon. Ito ay Cabinom. Kalaban natin si Gabeno. Ayan. Ito kay Spider, kay Tok. Si Gabeno. Okay. Shaking bakil. Tapang talaga. Tas ba ko? Hindi lumagpas. Pero may tama rin siya, no? Oo, nangina. Magatan din. Okay, Dok, mauna ka na, Dok. Oo, bagay. Maunahin ka na ni Gabeno. Kasi gigil yun sa'yo eh. Para magulos mo. Yan, namakit na. Ayos kayo, parehas, sabay. Yan, ganyan. Hindi pa rin lumagpas. Isang laglag na lang, hindi pa binibigay. Kaso nga lang, yung tapang nasa gagambal ito. Isang lagpas. Isang kun... Ay, hindi ko pala nakita. Okay lang. Panalo, Spider Dog. Mga Dok, magandang araw sa inyo. So, si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin, spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at supportahan si Tatay Mendo o si Sir Gagamboy. Yan mga kadok. Kabinong, mga kabinong, salamat po sa inyo. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa aking channel, Kabinong the Third. At huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe kay Tatay Mendo sa channel niya. And mag-share po sa mga YouTube na ina-upload ni Tatay Mendo. Ingat po kayo lahat. God bless po sa inyo.